guys, welcome to my YouTube channel. It's me Jeff again. Welcome sa Tutorial PH. Today magtuturo tayo ng panibagong topic, no, na tutorial. Ang ituturo ko guys ay kung paano maglagay ng thumbnail doon sa ating YouTube. Actually, marami din ang hindi alam, lalo na sa mga baguhan sa YouTube, no, kung paano maglagay ng thumbnail. So, meron tayong ginagamit guys. So, para din sa mga hindi alam kung paano gumawa ng thumbnail, so tignan nyo po yung ibang tutorial ko. Meron po akong topic kung paano gumawa ng thumbnail. So, ngayon guys, meron akong thumbnail na nagawa na. Ito, titignan natin yung files ko. So, punta tayo sa photo. So, ito guys. So, ito yung ginawa ko na thumbnail. Ngayon, ilalagay natin doon sa ating video sa YouTube. Ngayon guys, hindi na kailangan pumunta ka sa apps ng YouTube video mo, no? Kundi, i-download mo lang ito sa Play Store, yung YT Studio. So, ito na yun guys. So, i-open natin yung YT Studio. Ngayon, ganito na siya guys. So, isa-sign in mo lang yung YouTube mo, channel dito, para makita lahat ng mga video mo. So, lahat ng mga video guys, ito na yon yung sa akin. Ngayon, paano maglagay ng thumbnail? So, actually guys, pipindutin mo lang yung video mo. Halimbawa, kung walang thumbnail, ganito lang. Ganyan. Tapos, merong edit, no? Na nasa taas. Ayan. Pipindutin mo lang yan. Tapos, edit thumbnail. Yan. Tapos, change. Yan. I-change mo lang. So, itatry natin palitan yung current thumbnail niya. So, halimbawa ito guys. Itong thumbnail maker. Ito. Itatry natin. Then, save. Ayan guys. Titignan natin ngayon yung ating pinalitang thumbnail kung nag-change na. So, back muna natin. Ayan guys. So, napakadali lang na maglagay ng thumbnail guys. Ayan na, meron na tayong bagong thumbnail. So, ang kagandahan din sa YouTube Studio guys, hindi lang yung pag-i-edit ng thumbnail, kundi dito din pwede ka mag-edit ng mga description, mga title ng video mo. So, halimbawa ito, dito pwede mo din i-edit. Meron din description dito. So, meron din siyang choices ng advanced setting kung saan mo ilalagay. Halimbawa, kung music ba, educational ba, or ano ba. Akin kasi is people in vlogs, na. So, napakarami pang pwedeng magawa dito sa YouTube Studio na kung saan gamit na gamit lalo na sa mga baguhan, no, sa YouTube. So, ito guys, ito lang yung mga basic info na kinakailangan natin kahit papano, short tutorial lang. Malaking bagay at tulong na ito lalo na sa mga YouTuber na mga baguhan. Sana guys, nagustuhan nyo yung aking short tutorial kung paano maglagay ng thumbnail sa YouTube. So, salamat guys sa suporta. Sana ay lagi nyo akong suportahan guys sa lahat ng aking mga video. And lahat po ng mga bago dyan, please subscribe my channel and don't forget to hit the bells button para ma-update pa kayo sa mga upcoming video ko at ma-notify pa kayo. Salamat guys!